Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, gagawa po tayo ng makeup challenge na may tao sa likod ko. Saka yung kamay ko lang yung kamay ko lang yung lalabas. So, let's start. Ito na. So, first nilalagay po natin is Avon True Color Flawless Liquid Foundation. Ito po. Mabibili niyo po yan in Watson's or department store. Tumulog ako ma. Ano yung brush? So, sorry. So, i-ano po natin to, i-brush. Masyado po atang ano. Pati sa ngipin ko, meron po. Parang so kahit po gandrong po. Kahit gandrong po ito, okay lang. Next is concealer po. na liquid concealer. Meron din po nito sa Watson's. So, masyadong marami. Lalagay na po mata ko. No budget. Kakabayin ko na lang po. Ang hapde. Next is foundation. Ito po. EB Advanced. So, dito na lang po. EB Advanced Light White. Natataas po. Kapalpak. Next is, eyeshadow na Naked 3. Yang, ito po, yan. Sa online po ito binili. Magagamitin po natin. Bili ko na po natin. Ito na po, oh. Shade, gagamitin po natin is shade Limit at saka Trick. Ito po, itong shade po siya. Ito at saka ito. Para light lang. Ayaw ka mo, background. Pwede pa kayo. Pag-utro-utro rin nila. Pula ito! So next is kasi yung moisturizing powder blush po. Ito. Ito mo na. Sunod po is eyebrow. Ito po. Naked po. Then shade brown pencil. Ayun kasi. Pagod mo na. So, last is matte lipstick. Sa Kiss Beauty po ito. Pick. Tada. So guys, dito na po nagtatapos yung vlog namin. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel. And that's all. Thank you. Thank you.